kawang ng escalator. Nasaktan naman kaya ang bata mula sa insidente? Ang mga susunod na detalye sa balita niya na aming ibabahagi maya-maya. Magandang gabi. Ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Biyernes. Beijing, may abiso sa mga Chinese na nag-aaral sa Pilipinas. Bagyong Crising lalo pang lumakas at isa ng tropical storm. 4 patay sa malawakang pagbaha sa South Korea. Bill Gates at 4 na iba pang mga bilyonaryo maglalaan ng $1 billion para sa economic mobility. At ano ang mga dapat abangan sa laban ni Pinoy boxing legend Manny Pacquiao and American boxer Mario Barrios? Isang study abroad alert ang inilabas ng Ministry of Education ng China para po yan sa mga estudyanteng may balak mag-aral sa Pilipinas. Pinayuhan nito ang kanilang mga mamamayan na doblehin ang ingat at pag-isipang mabuti kung sa Pilipinas nga ba mag-aaral. Babala ng China unstable umano ang seguridad sa Pilipinas dahil sa pagtaas ng krimen na target ang mga Chinese national. Anila madalas daw mangyari ang mga insidente kung saan hinaharas at iniinspeksyon ng mga otoridad ng mga Chinese nationals at kanilang mga negosyo. Pinayuhan din ng China ang mga mamamayan nito na umiwas sa mga protesta at mga matataong lugar sa bansa. Maigi rin anilang maging mahinahon sa pagdedesisyon ukol sa kanilang paglalakbay at sumunod sa lokal na batas at regulasyon. Dapat ay maging alerto rin anila laban sa mga posibleng safety traps o scam. Sa ngayon, wala pang pahayag ang Department of Foreign Affairs o DFA kaugnay ng inilabas na babala ng China. Mahigit 100 Pilipino na biktima ng human trafficking ang stranded ngayon sa mga scam centers. Ayon po yan mismo sa Department of Foreign Affairs o DFA. Sa datos ng DFA, as of July 7, nasa 118 Filipinos mula sa 4 na bansa ang humihingi ng tulong para makauwi ng Pilipinas. 75 sa mga ito ay galing sa Myanmar, 30 sa Thailand, 7 sa Laos at 6 naman sa Cambodia. Bilang tugon dito, pag-iigtingin ng kagawaran ng kanilang rescue and repatriation efforts para sa mga Pinoy na biktima ng human trafficking. Mula January 1 hanggang July 15, 2025, sinabi ng DFA na tinugunan na nito ang 480 trafficking-related assistance to nationals cases sa rehiyon. Kabilang po dito ang 304 cases sa Thailand, 110 cases sa Cambodia, 61 cases sa Laos at 5 kasos sa Myanmar. Target na ibalik ng gobyerno ng Pilipinas ang subsidy ng PhilHealth sa pamamagitan ng paglalaan ng 53.2 billion pesos sa ilalim ng proposed 2026 national budget. Ayon sa Department of Finance, ang alokasyon para sa pondo ng state insurer ay bahagi ng direktiba ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na paunlarin ang health services sa bansa sa pamamagitan ng Department of Health at ng PhilHealth. Matatandaan na walang inilaang pondo sa subsidy ng PhilHealth ang gobyerno sa ilalim ng 2025 national budget matapos mapagdesisyonan ng Bicameral Conference Committee na alisin ang 74 billion pesos na alokasyon sa ahensya dahil may natira pang pondo sa 2024 budget nito. Nilinaw naman ng Finance Department na kahit naging zero subsidy ang PhilHealth ay sapat pa rin ang kanilang pondo hanggang matapos ang taong 2025. Anila aabot sa 348 billion pesos ang inaasang ending balance ng PhilHealth ngayong taon. Tiniyak naman ang kagawaran na walang magiging pagtaas sa contribution rates ng PhilHealth sa kabila ng planong buhayin ang subsidy ng ahensya. Ibinaba na ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Alert Level 2 o Restriction Phase ang status nito sa Iran. Mula po yan sa dating Level 3 o Voluntary Repatriation. Ito ay kasunod ng paghupa ng tensyon sa sitwasyon at seguridad sa Iran matapos sumang-ayon ng Israel at Iran sa isang ceasefire.
Sa ilalim ng Alert Level 2, hindi pa rin pinahihintulutan ng DFA ang mga non-essential movements katulad ng pagsasagawa ng malalaking pagtitipon. Pinapayuhan din ang mga Pilipinong nasa Iran na sumubaybay sa mga balita ukol sa sitwasyon sa gitnang silangan. Batay sa datos ng gobyerno, mayroong 1,180 mga Pilipino ang kasalukuyang nasa Iran. Asahan na sa susunod na linggo ang panibagong dagdag presyo sa mga produktong petrolyo. Batay sa 4-day trade estimates ng Mint of Platts Singapore, posibleng tumaas ng 30 hanggang 50 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 70 sentimos hanggang 90 sentimos naman ang para sa diesel, habang wala pang inilalabas ng projected price hike para sa kerosene. Ayon sa Oil Industry Management Bureau, nakaambaga ang mataas na demand ng langis ng OPEC Plus at ang epekto ng tariff policies na ipinataw ni US President Donald Trump sa pandaigdigang merkado sa nakaambang oil price hike. Naitala ng PHIVOLCS ang isang phreatomagmatic eruption na tumagal ng 12 minutos sa main crater ng bulkang Taal nitong Huwebes. Kasabay nito, 6 malindolang naitala kabilang ang 5 volcanic tremors na nagpakita ng aktibidad sa loob ng Taal. Umabot sa 400 metro ang mahinang bugso ng abong lumabas sa pagputok ng bulkan na sinabayan pa ng paglabas ng sulfur dioxide. Nasa 504 na toneladang sulfur dioxide sa loob lamang ng 1 linggo ang naitalang emisyon ng PHIVOLCS. Napansin din ng ahensya ang long-term deflation sa Taal caldera at short-term inflation sa southeastern flank ng bulkang Taal. Ayon po sa PHIVOLCS, ito ay maaaring palatandaan ng paggalaw ng magma o enerhiya sa loob ng bulkan. Pinapayuhan din ng publiko na iwasan ang danger zone sa paligid ng main crater at buong volcano island. Umabot na sa kabuuang 23,918 individuals o 7,501 po yan ang mga pamilya na naapektuhan ng bagyong Crising. Batay sa report ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang mga apektadong pamilya ay mula sa Western Visayas, Central Visayas at Sorsogon. Mula sa nasabing bilang, 117 katao ang nananatili sa mga evacuation centers, habang nasa higit 500 individual naman ang nakikituloy sa ibang lugar. Samantala, nakapagtala rin ng 3 landslides at 19 na insidente ng pagbaha sa Central Visayas. Aabot naman sa 19 na seaports ang non-operational sa Mimaropa, Central Visayas at Northern Mindanao. Mas lumakas ngayon ang bagyong Crising dahil tuluyan na itong naging isang tropical storm ayon po sa Pag-asa. Sa ulat ni Pag-asa Weather Specialist Benison Estareja, huling namataan si bagyong Crising sa layong 135 kilometers silangan ng Tuguegarao City, Cagayan kanina ng alas 5 ng hapon. Kumikilos ito sa direksyong Pakanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. Mayroon din itong maximum sustained winds na 75 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 90 kilometers per hour. Sa ngayon, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, the northern and central portions of Abra, eastern portion ng Mountain Province, eastern portion of Ifugao, Ilocos Norte at northern portion ng Ilocos Sur. Signal number 1 naman ang nakataas sa Quirino, Nueva Vizcaya, the rest of Mountain Province, the rest of Ifugao, the rest of Abra, Benguet, the rest of Ilocos Sur, La Union, the northern portion of Pangasinan, the northern portion of Aurora at northeastern portion of Nueva Ecija. Inaasahan naman ng Pag-asa ang paglandfall ni Crising ngayong gabi at makalalabas ito sa Philippine Area of Responsibility bukas ng hapon. Susunod, South Korea nalubog sa matinding baha. UNICEF na babahala sa mga namatay kada araw sa Gaza sa loob ng 2 taon. At international community nagpahayag ng opinyon sa pag-atake ng Israel sa Syria. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Running gets better when it's done together. NET25 brings you the biggest family fitness event this August 23, 2025 at the Philippine Arena. It's the NET25 Family Fun Run. Choose your pace: 1K, 3K, 5K, or 10K. It's not about the speed, it's about the journey. Secure your slot by scanning the QR code today. So, what are you running for? We'll see you there. NET25 Family Fun Run 2025. Unwind, recharge, live better. Let's explore how one brand is redefining comfort in the modern world. From smart massage chairs to innovative health solutions designed for the home or exclusive leisure spaces, join us as we explore health and wellness with Dan Gendo, EvoFit Marketing Consultant. Talaga napakalaking advantage for every Filipino kasi meron ka ng agad access para sa relaxation. At the same time, we are encouraging people to have their own business. Open for business with Cesar Vallejos, Sunday, 9 p.m. Sa NET25. Sinabi ng KCNA ang state media ng North Korea na tinatarget ng Japan na maging military giant. Ito ay matapos makita ng Pyongyang ang defense white paper ng Tokyo. Giit ng KCNA, unti-unti nilang itinaas ng gobyerno ng Japan ang tensyon sa rehiyon para bigyang katwiran ng plano nito. Pumalag din ang Pyongyang sa pagtawag sa kanila ng Tokyo bilang isang urgent threat. Ayon sa North Korea, labis ang ambisyon ng Japan para sa muling pagsalakay at abala ito sa pagde-develop ng mga long-range missiles. Dahil rito, tama lamang nila na ipagpatuloy ng Pyongyang ang sarili nitong nuclear program. Inilikas sa mahigit 1,300 residente habang 4 ang kumpirmadong nasawi sa walang patid na buhos ng ulan sa South Korea. Ayon sa ulat, ilang residente ang nasugatan kabilang ang 2 nagkakaroon ng hypothermia. Mahigit 400 millimeters ng ulan ang bumuhos sa loob lamang ng kalahating araw sa Siosan, ang lugar na kung saan may pinakamatinding tinamaan. Dahil po dito, itinaas ng pamahalaan ang pinakamataas na antas ng babala. Nagbigay abiso rin ang otoridad sa posibleng landslide at mas matinding pagbaha. Pinapayuhan ang publiko na iwasan ang mga ilog, mga matatarik na lugar at underground spaces. Naaresto ang 12 katao matapos madiskubre ang kanilang human trafficking ring sa Indonesia. Natuklasan ang nasabing trafficking ring ng masakote ng mga otoridad ang isang sospek sa pagdukot sa isang sanggol. Inamin naman ng sospek na nagpadala pa sila ng nasa 24 na mga sanggol patungong Singapore para ampunin. Ayon sa mga dokumentong nakalap ng pulisya, taong 2023 pa nang magsimula ang operasyon ng nasabing sindikato. Napag-alaman rin na nakikipagkasundo mga ito sa mga tunay na magulang ng mga sanggol kapalit ng pera. Umaabot sa 11 million Indonesian rupiah o higit 38 million pesos kada isang pagbenta nila ng sanggol na may mga edad 3 buwan hanggang 1 taon. Kasalukuyang naipagtulungan sa Interpol ang Indonesian Police upang mahanap ang mga posibleng pinagdalhan ng mga sanggol na nasa kamay ng sindikato. Pinahayag ng Russian Foreign Ministry na hindi tumatanggap ng anumang banta ang Moscow. Ito'y matapos sabihin ni US President Donald Trump na bibigyan ito ng 50 araw ang Moscow upang magpatupad ng ceasefire sa Ukraine. Kung hindi, nagbabala po si Trump na magpapataw ito ng paghihigpit sa Russia. Chef Sanidad para sa balitang yan.
Noong Lunes, inanunsyo ni Pangulong Donald Trump ang pinatapang na posisyon nito laban sa Russia ukol sa labanan sa Ukraine. Nagbigay si Trump sa Moscow ng ceasefire ultimatum at nangako rin ng panibagong supply ng missiles at armas para sa Kyiv. Subalit itong Huwebes, sinabi ng tagapagsalita ng Russian Foreign Ministry na si Maria Zakharova na ang desisyon ni Trump na suplayan ng karagdagang armas ang Ukraine ay hudyat na ipagpapatuloy ang pagpaslang at pagtanggi sa mga inisyatibo ng kapayapaan. Очевидно, что киевский режим последовательно воспринимает подобного рода решения коллективного Запада как буквально сигнал к продолжению бойни, как отказ, получается отказ от мирных устремлений, от переговорного процесса. Обещанная дополнительная оружейная подпитка киевского режима может спровоцировать эскалацию преступной террористической деятельности, о чем мы сегодня говорили, немало рассказывая о том, как утекает с территории Украины поставляемое Западом вооружение. Уже десятки, по-моему... Dagdag ni Zakharova, hindi uubra sa Russia ang estratehiya ng pananakot o pambabanta. Binigyang din dito na lalong dapat ituloy ngayon ang misyon ng Russia sa Ukraine. Напомню еще раз, язык ультиматумов, шантажа и угроз для нас неприемлем. Мы будем предпринимать все необходимые шаги для обеспечения безопасности и защиты интересов нашей страны. В таких условиях актуальной задачей достижения целей специальной военной операции, я еще раз повторю, по демилитаризации и по денацификации Украины только возрастает. Tiniyak ni Zakharova na natuto na ang Moscow na tumugon sa mga banta laban sa bansa. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Ayon po sa United Nations International Children's Emergency Fund o UNICEF, nitong nakaraang 2 taon, 28 bata kada araw ang namamatay sa Gaza dahil sa labanang Hamas-Israel. Narito ang report ni Rosel Feria. Sa pulong ng UN Security Council ukol sa humanitarian situation sa Gaza, sinabi ni UNICEF Executive Director Catherine Russell na 1 milyong bata ang dumaan sa matinding paghihirap. Dinitalya rin ni Russell ang bilang ng mga batang namatay at sugatan dahil sa halos 2 taong labanan ng Israel at Hamas sa teritoryo. Over the past 21 months of war, more than 17,000 children have reportedly been killed and 33,000 injured in Gaza. An average of 28 children have been killed each day, the equivalent of an entire classroom. Consider that for a moment, a whole classroom of children killed every day for nearly 2 years. Dagdag ni Russell, pinapatay ang mga bata habang pumipila ang mga ito upang tumanggap ng tulong na kailangan ng kani-kanilang mga pamilya. These children are not combatants. They are being killed and maimed as they line up for life-saving food and medicine. Babala ni Russell, haharap ang mga kabataan sa Gaza sa panghabang buhay na mga epekto ng nakakatromang mga pangyayari. Gayon din ng pagkakait ng pangunahing mga pangangailangan. Kakailanganin anya ng mga bata ang suportang mental at psikolohikal. Nagsimula noong Oktubre 2023 ang labanan ng Israel at militanteng grupong Hamas. At sa loob ng halos 2 taon, nasa 60,200 katao na ang namatay. 58,313 dito ay Palestinians at 1,983 naman ay Israelis. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagtapos na ang isang emergency conference na inorganisa ng The Hague Group sa Bogota noong Miyerkules. Kasabay nito ang mungkahi ng member countries ukol sa mga hakbang tungo sa pagwawakas ng pag-atake ng Israel sa Gaza. Narito pang report ni JC Yumul. Pagkatapos ng 2 araw ng komperensya, lumagda sa isang joint statement ang mga kinatawan ng Colombia, Bolivia, Cuba, Indonesia, Iraq, Libya, Malaysia, Namibia, Nicaragua, Oman, South Africa, St. Vincent and the Grenadines na kinukundina ang pahayag ang mga aksyon ng Israel sa occupied Palestinian territories. Nangako ang mga bansang ito na magpapatupad ng aksyong legal at diplomatiko upang tigilan ito. Pinagtibay ng dokumento
ang 6 na konkretong hakbang na pinangakong ipatutupad ng mga bansang lumagda sa kani-kanilang mga national legal frameworks bago ang 20 ng Setyembre 2025. Kasama sa dokumento ang pagtanggi ng armas sa Israel, pambaban sa mga barkong nagbabiyahe ng mga armas at pagsusuri ng mga public contracts para sa posibleng kaugnayan sa mga kumpanyang kumikita sa pakikipagkalakalan sa Israel. The measures that have been agreed are to be absolutely welcomed, and now all states must implement them. Commitments to arms embargoes must turn into urgent policies and then domestic legislations enforceable by your judiciaries against all those who work to circumvent these commitments. Layon ng Hague, group na namamagitan sa legal at diplomatikong mga tugon sa sinasabing paglabag ng Israel sa batas internasyonal sa Gaza at iba pang occupied Palestinian territories. Nuestra voz no es de payasos. Nuestra voz se respeta y quienes bombardean y hacen bombas tienen que respetarnos y eso es político-militar. Y nos tocó. Y si solo es político, ojalá no usemos lo militar. Pero nos tocó. Luego nuestro grupo de la EIA tiene que ir más allá también. Más allá. Porque si no, no se va a detener el genocidio en el mundo. Y la barbarie va a ser. Sa 30 mga bansang dumalo sa Bogota Summit, 12 ang sumang-ayon sa mga aksyong laban sa Israel. JC Yumul para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Inihayag ng international community ang kanilang opinyon patungkol sa nangyayaring gyera sa pagitan ng Israel at Syria. Nababahala ang United Nations sa patuloy na pagtaas ng tensyon sa dalawang bansa. Nanawagan si Assistant Secretary General Khalid Kiari na huwag munang gumawa ng anumang aksyon na magpapahina sa Disengagement of Forces Agreement na pinirmahan ng Syria at Israel noon pang 1974. Citing the violation against the Druze community and pledging to protect them, between 12 and 16 July, Israel resumed and intensified its airstrikes on Syrian territory. In this respect, I echo the Secretary General's condemnation of Israel escalatory airstrikes, including on Suwaida, Dar'a, and in the center of the capital, Damascus. The strikes targeted the Damascus authorities' forces and official buildings, including the Ministry of Defense and the vicinity of the Presidential Palace, as well as the Mathay military airport. Inireklamo rin ang kinatawan ng Syria sa United Nations na hindi makatwiran ang isinasagawang pag-atake ng Israel sa Syria. وترفض سوريا رفضا قاطعا الذرائع التي تسوقها السلطات الإسرائيلية لمحاولة تبرير أفعالها العدوانية. وتؤكد أن هذه الممارسات ليست سوى امتداد لسياسات الاحتلال الممنهجة الرامية إلى تقويض استقرار سوريا وجرها إلى ساحة الصراع. وعلى الرغم من جسامة الاعتداءات الإسرائيلية فقد تعاملت القيادة السورية مع الوضع بأعلى درجات الحكمة واستجابت لمساعي الوساطات الأمريكية والعربية والتركية المشكورة التي أسهمت في تجنيب المنطقة الانزلاق نحو مواجهة مفتوحة. Ipinahayag naman ni Turkish President Recep Tayyip Erdogan sa kanyang cabinet meeting na dismayado siya sa karahasang tinataguyod ng Israel. Ayon kay Erdogan, ginagamit lamang na dahilan ng Israel ang Druze para palawakin ang karahasan nito sa Syria. İsrail, Dürzileri bahane ederek haydutluk sahasını son 2 gündür komşumuz Suriye'ye taşıdı. Şunu bir kez daha açık ve net söylemek isterim. İsrail hukuk tanımaz, kural tanımaz, ilkesiz, şımarık, şımartılmış ve gözü dönmüş bir terör devletidir. Gelinen aşamada bölgemizin en büyük sorunu İsrail'in saldırganlığıdır. İlgili bakanlıklarımız ve güvenlik birimlerimiz Suriyeli muhataplarıyla temas halindeler. Süveyda başta olmak üzere Suriye'deki tüm gelişmeleri an be an takip ediyoruz ve edeceğiz. Dün ülkemizin de katkılarıyla sağlanan
ateşkesin İsrail'in kışkırttığı silahlı militanların katliamlarıyla sabote edilmek istendiğini görüyoruz. Sinabi naman ng isang kinatawan ng China sa United Nations na ang ginagawa ng Israel ay tahasang paglabag sa territorial integrity ng Syria. 在叙利亚南部局势动荡之际，以色列近日对苏韦达、德拉、大马士革等地多次发动空袭，甚至对叙利亚关键政府部门实施军事打击。以方的行为严重违反国际法，侵犯叙利亚的主权、安全和领土完整，也给叙利亚的和平稳定和政治过渡带来新的复杂因素。中方对此予以明确谴责。我们呼吁以色列立即停止对叙利亚的军事打击，尽快从叙利亚领土撤出。 Balak ng British government na babaan ang edad ng mga botante sa bansa mula 18 sa 16. Ito ay sa isang major overhaul ng sistema ng eleksyon sa bansa. Ang mga mungkahing pagbabago ay nakaayon sa karapatan ng mga botante sa United Kingdom kung saan pinapayagang bumoto ang kabataan sa Scotland at maging sa Wales. Narito po ang report ni Thomas I. Likeness. Opinions are split across the UK on whether young people should or would cast ballots. Policy analyst Julian Galley says 16 and 17-year-olds make up a very small percentage of the UK's voting population, and he says indications are few would bother to vote. In our poll, we saw that less than 1 in 5 16, 17-year-olds say they would definitely vote. And we know historically turnout amongst younger age groups has been significantly lower than those in the older age groups. Galley adds candidates will have to be creative if they want to reach this group. He says few young people get their news from mainstream media, relying instead on things like TikTok and YouTube. If parties want to connect with these groups, they're going to have to work more on social media and actually reach these 16, 17-year-olds where they're getting their media, not where traditionally voters have. Some people wonder whether voters have the maturity to make good decisions at the ballot box. Jess Garland of the Electoral Reform Society says that likely won't be an issue. What we know from where other countries where this is introduced is that actually 16, 17-year-olds are making decisions of an equal quality to older voters. A sampling of young people in London shows they welcome the opportunity to participate in elections. I think a lot of people, even from a very young age, have very strong opinions and they think their opinions should be heard. I'm happy about it. Because it's always really annoying watching like older people vote but there's not realistically it's not going to affect them, it's going to affect our futures. I'm really happy about it because I've always been kind of frustrated just watching politics and not being able to do anything, and I know loads of other people who feel the same, who are really interested in politics and get frustrated at watching all the older people vote. The change still requires parliamentary approval, but will likely pass because Prime Minister Keir Starmer's government has a strong majority. Thomas I. Likeness, Mathay, Agila International. Trusted, connected, on point. Noong isang taon, hinatulan ng paglabag sa civil rights ni Breonna Taylor ang isang dating pulis ng Louisville, Kentucky. At nitong Huwebes lamang, ipinag-utos ng US Justice Department sa federal judge na sintensyahan ng isang araw lamang na pagkakakulong ang akusado. Ito ay kahit pang maximum sentence ng kasong ito ay habang buhay na pagkakabilanggo. Narito ang mga detalye ng balita mula kay NJ De Guzman. Noong Miyerkules, sa isang court filing ng Civil Rights Division ng Justice Department, pinagaang ang hatol kay dating Louisville Police Officer Brett Hankison. Sinabing hindi naman nito binaril si Taylor kung kaya'y hindi ito kailangang managot sa pagkamatay ng biktima. Ayon sa filing, ang isang araw ng sentensya ay katumbas na ng panahong ipinagsilbi. Tatanggap si Hankison ng credit para sa araw noong ito ay ibinuk at nagpakita sa korte. Si Taylor, isang black woman, ay napatay ng pulis noong 2020 nang magsagawa ang mga ito ng no-knock warrant kaugnay ng isang nabigong raid sa kanyang tahanan. Tanga ng isang legal na baril, nagpaputok ang boyfriend ni Taylor sa pulis na sinagot naman ng mga ito ng 22 beses na pamamaril sa apartment. Nagmitsa ng mga pagpoprotesta sa bansa
ang pagkamatay ni Taylor at ang pagkasawiri ni George Floyd sa Minneapolis naman. Panahon ni dating Democratic President Joe Biden na magsampa ng criminal charges ang Civil Rights Division sa mga pulis na nasangkot sa pagkamatay ni Taylor at Floyd. Naglunsad din ang Division ng Civil Rights Investigations na nagtapos sa konklusyon na kapwa-sangkot ang Louisville at Minneapolis Police Departments sa talamak na civil rights abuses laban sa mga taong may kulay o hindi puti. Subalit, tinigil ni Trump, appointed head of Civil Rights Division, Harmeet Dillon, ang mga hakbang sana upang pasukin ng court-approved settlements sa mga departamentong ito. Kinansela rin nito ang findings ng civil rights abuses noong Mayo. Samantala, hindi nilagdaan ng sinumang career prosecutor na sumubok sa kaso ang sentencing memo na sinumite sa korte ukol sa kaso ni Hague noong Miyerkules. Sinumiti ito ni Dillon at ng kanyang counsel na si Robert Keenan. Ayon sa mga ulat, nagbitiw ang ilang prosecutors ng kaso dahil sa memo na patayin ang felony conviction. NJ De Guzman, para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sumailalim sa isang medical check-up si US President Donald Trump. Ayon kay White House Press Secretary Caroline Leavitt, napansin ni Trump na namamaga ang mga paa nito. Lumabas anya sa test results na walang ebidensya ng deep vein thrombosis or arterial disease si Trump. Subalit may chronic venous insufficiency anya ito. Sinabi ni Leavitt na normal lamang ang isyong ito sa mga taong higit 70 years old na at 79 years old na si Trump noong nakaraang buwan. Ibinalita rin ng White House na nananatiling mabuti ang kalusugan ng kanilang Pangulo. Nagpasa ng 3 panukalang batas ang U.S. House of Representatives upang bumuo ng isang regulatory framework para sa US dollar-pegged cryptocurrency tokens na kilala bilang stablecoins. Narito ang report ni Terilyn Cunanan. Sinasabing ang boto ay nagsilbing makasaysayang hakbang para sa digital asset industry. Matagal nang isinusulong ng industriya na magkaroon ng batas ukol dito. Nagbuhos din ito ng pondo sa nakaraang eleksyon upang suportahan ang mga kandidatong pro-crypto. Ayon sa mga taga-suporta ng mungkahi, ipupwesto nito ang pamantayan para sa stablecoins at maaaring maproteksyonan ang consumers. Ang stablecoins ay isang uri ng cryptocurrency na dinisenyo na magkaroon ng pamalagiang halaga. Kadalasang itinatambal ito sa currency tulad ng US dollar. Karaniwang ginagamit ito ng crypto traders upang maglipat ng pondo sa pagitan ng tokens. Nagiging karaniwan na rin ang stablecoins at ilang malalaking bangko sa US ang nais maglunsad nito. Batay sa mungkahi, kailangang suportado ng liquid assets tulad ng US dollars o short-term treasury bills ang stablecoins. Matagal nang taga-suporta ng crypto si Pangulong Donald Trump. Kamakailan, hilimok nito ang mga mambabatas na ipasa ang crypto legislation. If crypto is going to define the future, I want to be mined, minted, and made in the USA. It's going to be. It's not going to be made anywhere else. And if Bitcoin is going to the moon, as we say, it's going to the moon, I want America to be the nation that leads the way. And that's what's going to happen. Makikinabang ang pamilya ng Pangulo sa mungkahing batas na ito. Isa sa crypto ventures ng pamilya Trump ay World Liberty Financial. Nagpasya ang kumpanya na gawing tradable ang digital tokens nito na magsusulong ng pondo ng Pangulo dito. Ayon sa White House, wala itong conflict of interest para kay Trump dahil ang assets ng Pangulo ay nasa isang trust na pinamamahalaan ng mga anak nito. Terilyn Cunanan para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Muli namang tinilugsan ni California Governor Gavin Newsom ang pag-deploy sa National Guard sa Los Angeles. Alamin po natin ang sentimiento ng gobernador ngayong pinaalis na ng Pangulo ang National Guard sa LA. Pearl Rogacion para sa report.
Tinawag ni California Governor Gavin Newsom na aksaya ng pera ang deployment ng National Guard troops sa Los Angeles ng mga araw ng protesta noong isang buwan. Dagdag pa ni Newsom, walang saysay ang order na ito ng Pangulo. The President of the United States decided to advance his rote cruelty by utilizing the brave men and women of the National Guard as pawns in an effort to theatrically show his strength. He federalized the National Guard. He deployed roughly 5,000 military, not overseas. In fact, his entire first term, the President of the United States did not even send the military boots on the ground overseas. His entire first term. First 6 months of his administration, he decides to send them to the United States of America, 5,000 military, 4,000 federalized with the National Guard, close to 1,000 U.S. Marines. He sent them to a United States city. The utilization rate of our National Guard, less than 5%. You spent hundreds of millions of dollars, wasted hundreds of millions of dollars on this. Noong Martes, sinabi ng Pentagon na ipinag-utos na ni Defense Secretary Pete Hegseth ang pag-alis sa 2,000 National Guard troops mula sa Los Angeles. At kahit na iniatras na ang 2,000 military personnel mula sa lungsod, may maiiwan pang 2,000 National Guard troops kasama ang 700 Marines. Samantala, ito ang babala ng gobernador ukol sa mga kaganapan sa estado kamakailan at sa mga maaari anyang maganap sa iba pang mga lugar sa bansa. This is a preview of things to come. If you think this is about California, you are fooling yourself. These are operations you're going to see all across the United States of America. They've tested the boundaries of the law. They've tested the boundaries of public perception and what the public will accept. And they're going to export, including potentially members of our own state National Guard, to other states. So when they draw down and demobilize, the question is, for what? To go where? Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Susunod, maginang na-stranded sa kagubatan ng California na iligtas. Mga bilyonaryo maglalaan ng pera para sa economic mobility. At Manny Pacquiao kontra Mario Barrios, maghaharap sa linggo. Mga detalye po na mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Good vibes ba ang hanap nyo? Umagang puno ng tawanan, kwentuhan at saya. From food to fun, DIY to life hacks, we've got everything you love. Love, Tony Pet, and everything. Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. to 8 a.m. on NET25. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Calling all young, independent, and professional creators. Great news! Cinebata 2025 is extending its deadline. You now have more time to submit your short videos, animations, or documentaries that reflect this year's theme, the magic of peace. Extended deadline for submission of entries is on July 25, 2025. No registration fees required. For details, visit or contact the following. Can you believe we're already halfway through the year? Time flies. But are we flying in the right direction?
This week, we're hitting pause to a mid-year reflection. What's working, what's not, and what still needs your energy in 2025? Whether you've crushed your goals, lost your way, or just been riding the wave, this episode is for you. Expect honest conversations, powerful prompts, and push you need to realign and focus. Dito lang yan sa Ito Ang Tahanan ngayong Sabado at Linggo, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga sa NET25. Let's get together sa NET25. Matinding takot ang naramdaman na magulang ng isang bata sa China matapos mastak ang ulo ng kanilang anak sa awang ng escalator. Makikita sa video ang nakaipit na ulo ng bata habang dahan-dahang pinakawawalan ito ng mga tao. Kaagad namang napindot ng isa sa mga mamimili ang emergency stop button para maiwasan ang malalang pinsala sa ulo ng bata. Sa report, naganap ang insidente sa shopping plaza sa Shapingba District sa Chongqing. Kinumpirma naman ng mall staff na hindi mechanical fault ang dahilan ng insidente kundi kasalanan daw talaga ng bata. Ang bata anya mismo ang nagkusang naglusot sa ulo nito sa awang dahil naisipan umano lamang niya ito. Naglagay naman ng safety warning sa management ng mall sa escalator upang hindi na maulit ang ganitong insidente. Viral naman ngayon ang video ng isang bata sa China pa rin na nakikipagkarera sa mga sasakyan sa kahabaan ng Qingdao Highway. Ayon sa report, naglalaro lamang ang bata habang sakay ng kanyang toy car. Ngunit hindi inaasahan ng nanay nito na ang simpleng paglalaro ng bata ay makararating pa pala sa highway. Sa video, makikita na hinahabol ng nanay ang bata pero hindi niya ito maabutan. Buti na lamang at may 3 motorista na tumulong na umalalay sa nanay. Gamit ang kanilang hazard lights, maingat nilang ginabayan ang ibang mga motorista na magdahan-dahan sa pagmamaneho para maiwasang mabangga ang bata. Sa uli, ligtas na nakabalik ang bata sa piling ng kanyang ina. Pinayuhan naman ng mga motorista ang ina na maiging bantayan ng kanyang anak para hindi na maulit pa ito. Samantala, nasawi po ang Austrian extreme athlete na si Felix Baumgartner matapos bumagsak ang kanyang motorized paraglider sa Porto San Elpidio, Italy. Ayon sa mga rumisponding otoridad, nawala ng kontrol ang glider at bumangga sa kahoy na istruktura malapit sa swimming pool ng isang camping village. Nakaranas siya ng biglaang pagkahilo bago ang insidente batay sa ulat ng Sky Austria. Pumanaw siya sa edad na 56 at kilala sa kanyang makasaysayang skydive noong 2012 sa Red Bull Stratos Project. Siya ang unang taong lumagpas sa bilis ng tunog sa pagtalon mula sa 39 kilometers taas ng stratosphere. Nasugatan din ang isang hotel employee na babae matapos tamaan ng debris at dinala ito sa ospital dahil sa neck injury. Nahaharap sa kasong felony at first-degree murder ang isang dentista sa Colorado, USA matapos na kanyang lasunin ng kanyang asawa. Kinilala ang suspect bilang si James Craig na inakusahang sinadya na lasunin ng kanyang asawa gamit ang arsenic, cyanide at tetrahydrozoline noong taong 2023. Tumayo bilang witness ang kanilang anak ngayong taon kung saan kaniyang isiniwalat na nakiusap ang suspect na magpagawa ito ng peking video. Ayon sa sulat ng defendant, idinetalya nito ang mga proseso ng paggawa ng deepfake video katulad ng pagbili ng laptop, maglagay ng private network at mag-hire ng gagawa nito sa dark web na isang illegal na site. Ang deepfake po ay ang pagmamanipula ng isang video o image sa anumang nais ng user. Nais umano ng defendant na palabasin sa peking video na ang biktima mismo ang nag-utos na magpakuha ng mga nasabing lason upang magtugma sa pinakalat nitong sabi-sabi na may tendencies ng pagpapatiwakalang kanyang asawa, bagay na hindi umano magagawa ayon sa testigo. Lumalabas sa investigasyon ng prosekusyon na nilaso ng biktima dahil sa kanilang suliraning pinansyal dahil sa bumabagsak na career nito bilang dentista at sa life insurance ng kanyang asawa. At nasagip ang mag-inang naligaw sa kagubatan ng Calaveras County matapos mag-iwan ng mga sulat kamay sa ilalim ng ilang bato na nakatulong sa mga otoridad na matagpuan sila. Ayon sa mga sulat na iniwan, nawalan sila ng cellphone service sa gitna ng gubat kaya hindi sila makatawag sa 911. Nakatanggap naman ng alerto ang mga otoridad tungkol sa kanilang pagkawala noong July 12.
Kaagad naman nagpadala ng search and rescue team at tinulungan ng ibang taong nakakita kasabay ng mga iniwan na mga sulat kamay. Sinabi ng County Sheriff's Office na gumamit umano ang mag-ina ng GPS na nagbigay ng ruta sa mga liblib na daan. Nasa kalaunan, napadpad na rin po sila sa lugar na walang signal at nahirapang hanapin ang daang pabalik. Sa Khan Yunis sa Gaza, ginagamot ang labis na nagugutom na mga bata sa isang pediatric hospital doon. Ito ay sa gitna ng nakababahalang pagtaas ng malnutrition rates sa teritoryo. Si Kathleen Gao para sa report. Patuloy ang pagdagsa ng mga batang malnourished sa Nasser Hospital Pediatric Department sa Khan Yunis. Nagbabala ang United Nations Palestinian Relief Agency na patuloy ang pagdami ng mga batang nagugutom at nanghihina. Ayon sa isang doktor sa Nasser Hospital, hindi bababa sa 5 ang kaso ng malnourished na mga bata na kailangan i-admit ang dinadiagnose araw-araw sa emergency room. أطفال بتيجي عنا هزيلة مريضة في الطوارئ احنا في عنا في الترياج او في لما تيجي عنا الحالة نتابعها لازم تمر على موضوع سوء التغذية فاحنا على الأقل في الطوارئ بنواجه من 6 ل 10 حالات يوميا تعرض على اللي هو دخول قسم تغذية يعني في الشهر الماضي او الشهر الحالي او الشهر الماضي يمكن 30 حالة دخول سوء تغذية. Ayon naman sa isang ina ng isang 5 buwang bata na labis na nangangayayat, ilang batang malnourished na ang nakita nitong namatay sa ospital. 3 حالات توفت قبلية وفي نفس الأسرة اللي جنبيهن توفن 3 أشخاص بنتين وولد توفوا نفس المعاناة كانوا وفي منهم سافروا لبرا وبتمنى ان البنت تسافر يعني اصعب شيء في الحياة انه الانسان يفقد ابنه يعني كل انسان يحط نفسه في هذا الموقف يعني كل إنسان عنده يعني كل بني آدم عنده إنسانية يشوف ينظر لهذا الطفل بنظرة يعني. Tanong nito hanggang kailan ang kanilang ipaghihintay bago may masawi na namang bata dahil sa walang makain. فيش حليب بيستجيب إلا فيش حليب مناسب يطابق على جسم الطفلة. جربنا لها عدة أنواع حليب طيب يخلص علبة الحليب بدك نفس نوعية الحليب اللي أخذتها قبل طب من وين نجيب إحنا معابر مسكرة الدنيا كلها مسكرة في وجهنا طيب يعني لو وقتش بدنا نضلنا زي هيك يعني تستنوا لما تموت البنت يعني. Ayon kay UNRWA Director of Communications Juliet Tuma, nakumpirma ng kanilang health teams na dumarami nga ang malnutrition cases sa teritoryo mula ng higpitan ng Israel ang pagkubkob nito sa Gaza noong Marso. Mula noong Enero 2024, sinabi ng UNRWA na nagsuri ito ng higit sa 240,000 malnourished na mga batang lalaki at babae edad 5 pababa. Dagdag nito, bihira ang malubhang malnutrisyon sa Gaza bago ang labanan. Noong Lunes, sinabi ng UNICEF na nitong nakaraang buwan, higit sa 5,800 na mga bata sa Gaza ang malnourished. Kabilang dito ang higit sa 1,000 mga bata na may malubhang klase ng malnutrisyon. Ayon sa ahensya, ika-4 na sunod-sunod na buwang pagtaas na ito ng mga kaso. Kathleen Gao para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Mamimigay ng $1 bilyong sina Bill Gates at 4 na iba pang mga bilyonaryo. Ayon sa isang report ng Forbes, magdodonate si Gates kasama sina Charles Koch, Steve Ballmer, Intuit founder Scott Cook at hedge fund investor John Overdeck sa mga Amerikano. Ito anilay upang mapabuti ang economic mobility ng mga low-income Americans. Gagamitin rin anila ito para sa pagde-develop ng AI programs na tutugon sa job loss, housing instability at krisis sa kalusugan. Naglaan ng $300 million ang Uber sa Lucid at Nuro para sa robo-taxi service.
Ilulunsad ang proyektong ito sa susunod na taon. Hindi muna naglabas sa detalye ang Uber kung saan unang ilulunsad ang kanilang robo-taxi. Subalit target nitong bumili ng at mag-deploy ng 20,000 Lucid Gravity SUV sa mga susunod na taon. Balik naman po sa aksyon ng Philippine boxing legend Manny Pacquiao makalipas ang 4 na taon. Ngayon ay kakalabanin naman niya ang defending WBC welterweight champion na si Mario Barrios para sa isang title bout. Nauupo ang 30-year-old Mexican-American boxer na may record na 29 na panalo, 18 rito ay galing sa knockouts at 2 pagkatalo. Samantala, sinabi ng 46-year-old Pinoy Pacman na buo ang kanyang loob sa muling pagsabak sa ring matapos ang pagkatalo kay Yordonis Yugas noong 2021. Bitbit ito ang kanyang record na 62 panalo, 29 rito ay galing sa knockouts at 8 pagkatalo. Hinahanga ni Pacquiao ang isang makasaysayang laban bago tuluyang magretiro sa mundo ng boxing. Diskarte at karanasan ni Pacquiao laban sa lakas at momentum ni Barrios. Kanino babagsak ang huling suntok? Gaganapin ang kanilang makasaysayang paghaharap bukas sa MGM Grand Garden Arena sa Las Vegas, Nevada. Nagdingning naman ang gymnastics superstar na si Simone Biles at ang NFL phenom na si Saquon Barkley sa gitna ng gabi ng 2025 SPY Awards na ginanap sa Dolby Theater, Los Angeles. Tinanghal si Biles bilang Best Female Athlete kasabay ng Best Championship Performance Award dahil sa kanyang gold medal winning showing sa Olympics Gymnastics All-Around event. Nagpasalamat siya sa kanyang mga kasamahan, pamilya, coach at mga tagahanga at binigyan diin ang kahalagahan ng matibay na suporta sa bawat yugto ng kanyang karera. Samantala, pinatunayan naman ni Saquon Barkley na hindi lang siya pasabog sa larangan ng NFL, kundi sa SPY's Dean mula sa kanyang natanggap na Best NFL Player Award. Nasungkit rin ito ang pagtanghal para sa Best Play Award dahil sa iconic na backward hurdle laban sa Jaguars noong nakaraang season at Best Team Award noong siya ay nasa kuponan ng Philadelphia Eagles. Nakatanggap rin ang NBA Most Valuable Player na si Shai Gilgeous-Alexander ng Best Male Athlete Award kasabay ni Indiana Fever star Caitlin Clark para sa Best WNBA Player Award. Pinangunahan ni comedian Shane Gillis ang awards night, ngunit naging halo-halo ang naging reaksyon ng mga manonood sa kanyang monologo. Bagamat napatawa niya ang audience sa mga biro para sa mga prominenteng tao, nakatanggap siya ng batikos mula sa ibang mga manonood. Nahaluan ito ng hindi komportabling reaksyon dahil sa kanyang komentaryo patungkol sa WNBA na tila gusto na niyang bawiin ang ilang mga birong kanyang binitiwan. Kinagiliwan naman po ngayon ng mga K-pop fans ang global debut ng boy band na Universe kung saan 2 sa mga miyembro nito ay nagmula sa North Korea. Ang grupong Universe ay binubuo ng 5 kalalakihang nasa kanilang 20s na sina Yuk, Shook, Aito, Nathan at Kenny. Kasabay ng kanilang debut, ang kanilang inilabas ang unang extended play ng grupo na pinamagatang The First Verse. Tampok sa EP ang 3 tracks, kabilang narito ang debut single ng grupo na Shattered. Sina Yuk at Shook ay kapwang umalis ng North Korea sa desisyon ng kanilang mga magulang dahil sa naging paghihigpik ng Pyongyang noong COVID-19 pandemic. Magugulita rin na naglunsad ng crackdown ng Pyongyang laban sa pagtangkilik ng kanilang kabataan ng South Korean culture and media. Karaniwang pinapatawa na hard labor o kaya pinapadala sa concentration camps ang mga individual na mapatutunayang lumabag sa polisiyang ito ng Pyongyang. Sa ibang balita, pickled onion at sriracha at iba pa, ito ang mga bagong ice cream flavors na pinilahan ng mga customer sa London Parlor. Samahan natin si NET25 correspondent Christian John Clemente sa kanyang ice cream tasting journey kainggit. Anya Hindmarch's London Ice Cream Pop-Up Store opened its doors for the 4th year in a row, setting shop on Friday, June the 7th. The Ice Cream Project is an annual pop-up started by luxury handbag designer brand Anya Hindmarch, selling unconventional ice cream flavors like baked beans, Heinz ketchup, and more. I think
I've never actually really seen a brand do an ice cream pop-up. So just seeing this and coming here, the setup's amazing. I mean, that just looks incredible to me. And the actual ice cream itself is really good quality. This year, the new flavours at the Ice Cream Project include pickled onions, olive oil, Scottish soft drink iron brew, Quaker oats, wheat snack twiglets and sriracha hot sauce. The menu also marks the return of 3 audience favourite flavours, Maldon sea salt, Quaker oats and bird's custard. In the first year, I think it was Anya and the team's choice of what they wanted to work with and what were classic British staples that you'd find in your kitchen cupboard. So some of the years we had cornflakes, Rice Krispies, Cocoa Pops, everything that you'd find in a classic British household. And then over the years we've had companies that have wanted to reach out and work with us. The project's brain-freezing run began in the summer of 2021 when designer Anya Hindmarch started the pop-up at London's Pont Street next to her other ventures like her stores and the Anya Cafe. From the start, the Ice Cream Project drew popularity for its eccentric and offbeat experiments with frozen dessert flavours. The Ice Cream Project will remain open till August 17, 2025. Christian John Clemente from London, United Kingdom, para sa Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Pinailawan naman ng China ang 1 LV Lake, Kiev-1, gamit ang 11,198 synchronized drones para sa isang light show visual performance sa gitna ng lawa at sa ilalim ng bituin. Opisyal na kinilala ng Guinness Book of World Records ang pagtanghal bilang record-setting performance para sa kategoryang Controlling the Most Remote Drones Airborne Simultaneously. Ipinakita ng drones ang temang Leaping Carp over the lake na naglalarawan ng isang kumikislap na isda sa ere. Binuo rin ng drones ang kwento ng 3 decades of lucid waters and green mountains kung saan lumitaw ang imahe ng bundok, tubig at punong sagisag ng kalikasan. Isinagawa ang light show bilang paggunita sa 30 taong pagsisikap na protektahan ang 1 LV Lake at mga kalapit na kabundukan nito mula pa noong 2005. Bahagi po ito ng environmental policy ng China na layong panatilihin ang likas na yaman. At syempre Nina, no, ingat po tayong lahat ngayong weekend dahil parating na po si Crising. Kaya kung hindi kailangan lumabas ng bahay kahit pa weekend, doon na lang po kayo sa loob. Enjoy your time with family, diba? Luto-luto. Kain ng ice cream. Luto-luto, kain-kain. Pero masaya pero talaga po, seriously, sana po ay mag-ingat po tayong lahat. Ayan, at laging pong tumutok sa NET25 at ang aming mga social media platforms para po sa latest na mga balita at updates. At happy weekend everyone. Tandaan na narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores na bumabati rin ng happy weekend. Dito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Supported by